Paano makahanap ng trabaho? Yan ang ating tatalakayin ngayon sa Dad ng Bayan. Ako po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong, paano po matanggap sa trabaho at paano kami makakahanap ng trabaho? Ang unang sagot ko dyan, dapat paghandaan muna natin ang ating sarili kung ano yung ating kakayahan, ano yung ating abilidad, ano yung ating napag-aralan, ano yung ating karanasan, at kung saan tayo marunong. Kung alam natin kung ano yung mga abilidad natin o ano yung ating hilig na trabaho, ang susunod, pangalawa, hanapin natin at magsaliksik tayo sa mga tamang paraan at sa mga tamang lathala. Katulad niya, may mga website na nagralathala ng kung ano mga trabaho ang kailangan. Pwede kayong pumunta sa mga website ng iba't ibang mga accredited employment agencies. Kung hindi man pang local, pang overseas, kung bibisitahin nyo yung website ng POEA o yung tinatawag natin Department of Migrant Workers na ngayon, meron silang mga nilalathala doon ng mga available na trabaho na pwede nyo tingnan kung ano iaangkop sa inyo. Kung pang local naman ang gusto nyo, pwede rin pumunta kayo sa website ng DOLE, Department of Labor, meron mga accredited employment agencies doon na pang-local at nilalathala din nila kung ano yung mga trabahong kailangan nila. So, pagka nahanap mo na o nakita mo na kung ano yung mga opening o mga available, pangatlo, gumawa ka ng maayos na resume o yung biodata. At isulat mo lahat doon kung ano talaga yung mga abilidad mo, karanasan mo, at karunungan mo para nang sa ganun mas madaling maunawaan ng mga kumpanya o ng mga ina-applyan mo kung ano yung abilidad mo at kung ano yung gusto mong trabaho. Pang-apat, kung meron ka nang nagawang magandang resume at kompleto na to o CV na tinatawag nila curriculum vitae, ipadala mo by email or by registered mail yung iyong resume or biodata. At tawagan mo yung mga kumpanya para makapag-set ka ng appointment, ma-schedule ka for interview. At panglima, kung ikaw naman nasa interview na, bigyan ka ng schedule, siguraduhin mo na maaga ka ron, dumating ka na mas maaga kaysa sa schedule mo kahit na paano 30 minutes before, at maligo at mag-ayos. Kinakailangan maayos ang iyong pananamit, maayos ang iyong buhok, maayos ang iyong amoy, para nang sa gano'n, baka mamaya ma-turn off sa iyo yung mag-i-interview dahil mabantod ka o hindi maayos yung pananamit mo. So, yung personality mo, yung proper grooming na tinatawag natin, dapat ayusin mo rin para nang sa gano'n, pag ini-interview ka, mas matuwa sa iyo nag-i-interview. At habang ini-interview ka, ito na yung tinatawag nating proseso ng pag-i-interview, siguraduhin mong sagutin mo ng diretso yung mga katanungan, maging tapat ka sa iyong mga kasagutan, at laging maging positibo. Kasi mas madaling matanggap ang isang nag-a-apply kung ang kanyang attitude ay positive. Yan ang napakahalaga. Kinakailangan ang iyong pananaw sa buhay at ang iyong puso itugma mo sa trabaho. Kasi marami sa ating mga kababayan, pag nag-a-apply ng trabaho, minsan ang dating nila sa nag-i-interview parang mapili o masyadong reklamador. Pag ganon, mahirapan ka makahanap ng trabaho dahil ayaw ng mga naghahanap ng trabaho ng isang negatibong tao. Kaya always be positive para mas madali kang makahanap ng trabaho. Yan mga kababayan, ang aking may papayo sa inyo para sa ganon, mas magandang maging kinabukasan nyo at magandang inyong trabaho. Maraming salamat.